can fly. Hi guys, maggugupit tayo ng buhok ko kasi mahaba na. So, tingnan nyo, ayan. Aray ko, ouch, ang aking earrings. Ito na. Ayan, bago pa kasi to, bagong tuhog. Ako mismo yung tumuhog dito. Ayan, bumutas. So, ganito nakahaba yung hair ko. Ayan, naka-straight na yun, no? Hindi na siya buhaghag. Dahil, pina-straight ko. Nag-ano ako, guys. Nag-plansya ng buhok. Tingnan nyo ang sabit na sa dulo. Grabe. Ano, dry kasi sa dulo, kaya gugupitin natin ngayon. Dry talaga siya, guys. O, tingnan nyo. Ayan. Okay. So, tingnan natin sa likod, guys, kung gaano kahaba yung buhok ko. Okay. Okay, kita nyo ba? Ayan. Ganito po kahaba yung buhok ko. Ganyan. So, hanggang dito na siya. Wait. Hanggang dito. So, di ba ang haba na? Okay. Ako lang mismo, guys, ang gumigpit ng aking buhok dahil mahal dito ang magpapagupit. So, ang ginagawa ko, hinahati ko siya sa gitna. Tapos, kuha muna tayo ng ponytail, ha? Kuha muna tayo ng ponytail. Okay, ganyan siya. Ganyan, okay? Hindi ko na alam kung saan ko nilagay yung mga ponytails ko before. Kaya ito muna. Rubber band. Okay lang naman to. Rubber band. Pero, lagay natin siya sa dulo, guys. Ganyan. Para hindi masira yung ating, para pumantay din siya yung aking buhok. O yung ating buhok. Okay. Puputulan lang natin, guys, sa dulo. Etong ponytail na to, free lang to, guys, no? Nag-order ako sa Shopee. Ayan, may mga free din sila. Okay? Kita nyo ba yung ano? Kung gaano kahaba. So, dito parang hindi siya pantay, no? Ulitin natin. Okay, mahal kasi dito magpa-ribbon, guys. Kaya, hintayin ko na lang makauwi ng Pilipinas. At magpapariban tayo ulit. Ayan. So, na-ready ko na yung scissor ko. Eto. So, ganito na ako magupit. So, ito, hindi siya pantay. At yung dry niya, guys, ganito. Ayan, oh. Ayan. Makikita mo talaga or mafe-feel mo talaga na dry siya dahil pag sinuklay mo siya, may sabit na siya sa dulo. Hindi na siya yung parang buhay na buhok. So, puputulan na natin siya. Ganyan. Konti lang, guys. Ayan, papakita ko sa inyo kung gaano kahaba ang pinutol ko. Ayan. So, okay na yan, guys. Tapos, ganyan lang sa dulo. Ang dami kong split ends. Grabe.
Hindi naman ako talaga masyadong nagpapaaraw, pero marami akong split ends. Ayan. Okay, that's it. So, papantayin lang natin dito sa dulo. Okay. And then, tingnan nyo. Ayan, ganyan na yung buhok ko, diba? O, see? Tapos dito sa dulo, hawakan lang natin to. Tapos, kita nyo ba? Hindi ako natatakot pag ganito lang kahaba yung mawawala sa buhok ko. Na ako mismo ang magugupit. Kasi, paunti-unti lang naman eh. Yung pagkat. Hindi naman siya as in na diretso yung paggupit. Mahirap yun. Nakakapanghinayang yung ganun. Tapos, at least, pag hindi siya pantay, pwede din natin siyang gupitin ulit para pumantay. Ayan. Okay. Okay na ba? What do you think? Ayan, pantay na siya, guys. Parang, estimate mo lang siya na pumantay siya sa'yo. Yung kinap mo. Ayan. Kita niyo ba? Oh. Diba? Ganyan lang kadali ang mag-cut ng buhok. Diba? Ang daming split ends. Ayan. Hindi naman ako nagra-rubber na ponytail. Ayan. Hindi siya pantay yung ating buhok or hindi siya, alam mo yun, yung ang daming split ends. Nakakaloka. Ayan, ganyan na yung buhok natin. O, diba? Ang ganda na. Ganyan lang gumupit, guys. O, lagay natin sa likod, ha? Okay. Papakita ko sa inyo. Okay. Pantay na ba? Wait. Okay. Let's na. Okay. Okay. Yun yung ating buhok. Ayan. So, ganyan yung ating buhok, guys. Oh. Yan. Konti lang naman siya. So, yun. Ganyan ako magupit ng buhok ko. Dahil wala si Mother Earth. So, ako na lang. Diba? Every month. So, papahabain natin ulit. Tapos, saka na natin ulit siya gugupitan. Ganyan na siya. Ayan. Siya nga pala, kinuluran ko to ng black. Diba blonde yung buho ko dati? Kinuluran ko siya ng black. Dahil, maganda daw yung black eh. Yun. Merong, sinulid. Okay, maglilinis na ako. Ayan, so okay na ang ating buhok.